Ha? Uy, kanamban. Wala akong dyan. Tuy. Yan na daw, may pagwa ko isi. Kanaanan-anak. Di ka balo. Kaya break, always a break. Ay, atras! Atras na to. Kasawag ito, sir. Ay, atras. Dapat nandun ito sa nila. Ha? Nino, kuya ba? Nino ba? Ano ba? Sige, anak ko mayo.
Pwede rin, pala ako. Huwag mo daan, ganun ito sa'yo.